Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lingwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata. Zoe, binuking lahat ng sikreto nila. Alamin natin. Welcome back sa aking channel. Mga kaganapan sa abot kamay na pangarap. Napaka-intense nga ng mga kaganapan sa abot kamay na pangarap. Chang Susan, handa ng ipagtapat sa pamilya niya ang pinagdadaanan niya bago siya sumal ilalim sa biopsy dahil nangangamba si Chang Susan na baka hindi niya kayanin kung ano ang magiging resulta nito. Kaya bumalik si Chang Susan sa Apex para makasama ang pamilya niya bago siya i-biopsy nitong si Lindon. Gusto din mapanood ni Chang Susan ang laban na sinalihan ni Lynette. naman si Lindon dahil karapatan ni Chang Susan na gawin kung ano ang gusto nito. Basta ay babalik din si Chang Susan sa East Ridge para ituloy ang biopsy niya. Pagbalik ni Chang Susan sa Apex, kapansin-pansin ang mga kinikilos ni Chang Susan. Nakakaiba. Kaya naman agad itong napansin ni Diwata. Nagtanong naman si Diwata kay Chang Susan. Parang ang lalim po ng iniisip ninyo. Sumagot si Josa Oo nga, Chang Susan. Parang lutang kayo. Pautal na sumagot si Chang Susan kay Diwata at Josa. Si Lynette, kailangan ko siyang makausap. Nagtaka naman si Josa at Diwata kung bakit ganun na lang ang naging reaksyon nitong si Chang Susan na parang natatakot ito at parang may lihim si Chang Susan na ayaw ipagsabi sa iba. Naalala ni Diwata ang nakapanyang bukol sa tagiliran ni Chang Susan. Kaya tinanong ni Diwata si Chang Susan. Chang Susan, napacheck up niyo na po ba yung napapako sa yung bukol sa tagiliran mo? Sabi ko po sa iyo magpacheck up ka. Baka kung ano na yan. Nagulat si Josa sa sinabi ni Diwata. Kaya nagpusisa si Josa. Anong bukol ang sinasabi mo Diwata? Sino-sinong may bukol? na si Chang Susan. Hindi alam ni Chang Susan ang gagawin niya. Kung uunahin na ba ni Chang Susan na sabihin kay Josa at Tiwata ang karamdaman niya. Nagsalita si Josa, Chang, tapatin mo nga ako. Ano ba ang sinasabi ni Tony Diwata? Anong bukol sa tagiliran? May bukol ka? Sumagot si Chang Susan. Malalaman niyo din yan, Josa. Sa ngayon, gusto ko munang makausap si Lynette puntahan natin si Lynette. Walang nagawa si Diyosa kundi umoo na lang sa gustong mangyari ni Chang Susan. Samantala, nainom na nga ni Morgana ang chronic pain na inilagay ni Giselle sa tubig ni Morgana para ipaghiganti si Lynette kay Morgana. Dahil alam ni Giselle, na ni Morgana lahat kung bakit natumba si Lynette sa stage. Habang nasa entablado si Morgana, hilong-hilo si Morgana pero pinilit pa din ni Morgana tu na tumayo sa harap ng maraming tao. Napahamak si Morgana sa ulo niya sa sobrang sakit nito. Napansin ni Zoe na parang hindi okay ang pakiramdam ni Morgana. Kaya naman hindi nakatiis si Zoe. Tinanong niya si Morgana, Tita Morgana, okay ka lang po ba? Hindi pa nga nakakasagot si Morgana kay Zoe ay bigla na nga itong natumba sa sobrang hilo nito. Alalang-alala si Zoe sa nangyari kay Morgana. Tamuntik-muntikan pang matawag na mami nitong si Zoe si Morgana, pero pinigil lang ni Zoe ang sarili niya dahil hindi sila puwede na mabuking at hindi puwedeng mahalata si Zoe na alalang-alala siya kay Morgana. Kaya naman sila Madam Chantal na ang lumapit kay Morgana para itayo at dalhin sa ER si Morgana dahil sa nangyari. Laking pagtataka ng mga tao kung ano ang nangyari kay Morgana at bakit bigla na lang itong nabagsak. Samantala si Giselle ay palihim na natutuwa dahil sa wakas ay tagumpay ang isinagawa niyang plano at ngayon ay wala nang makakalaban si Lynette pagdating sa question and answer at magtatagumpay na si Lynette na mag-uwi ng corona bilang ginang Apex dahil ayaw ni Giselle na si Morgana ang maging ginang ng Apex dahil naaasiwa si Giselle sa pagmumukha ni Morgana, lalo pa at kamukhang kamukha ito ni Moira. Kahit wala si Morgana ay pinagpatuloy ng lahat ang pagkontest ng ginang Apex para malaman na kung sino ang magwawagi. Pinagpatuloy nila ang pagtatanong at si Lynette ang pinakahuling sinalang sa question and answer mabuti at nakasagot naman ng maayos itong si Lynette. Kaya nagpalakpakan ang lahat ng tao para dito kay Lynette. Oras na nga para malaman kung sino ang panalo bilang ginang Apex. Kinakabahan si Lynette kung ano ang magiging resulta ng sinalihan niyang kontes. At nang tawagin na ang ginang Apex 2024, ay laking gulat ni Lynette na siya ang hirangin bilang ginang Apex. Proud na proud naman si Annaline ng malaman na si Lynette ang mag-uuwi ng corona dahil nait panalo nito ang kontes. Tuwang-tuwa ang lahat lalong-lalo na si Giselle sa pagkapanalo nitong si Lynette. Dahil sa wakas ay hindi si Morgana ang magiging reyna ng Apex dahil talunan ito at nang hindi makasali dahil sa nahilo ito. Samantala, paghatid ni Madam Chantal kay Morgana sa ER iniwan ulit ito ni Madam Chantal at nagpunta muli si Madam Chantal sa kontes para umapila sa pagkapanalo ni Lynette. Dahil malamang daw ay may ginawang kakaiba si Lynette kaya ito nanalo sa kontes. Maya-maya, tiglang nagising si Morgana mula sa pagkahimatay nito. Pagmulat ni Morgana, wala siyang nakitang kahit isang tao. Napatanong agad si Morgana, where is everybody? sakto at bumalik sa kwarto si Olga para bantayan si Morgana. Kaya tinanong ni Morgana si Olga, Olga, nasaan si mama? Nasaan si Zoe? Sinabi ni Olga, Ma'am, bumalik po sa venue kasi gusto daw nilang harapin yung mga taong responsable sa pandaraya sa inyo. Napayuko na lang si Morgana dahil hindi magawang sumunod ni Morgana sa event para ipaglaban na si Morgana ang dapat manalo sa ginang Apex at hindi si Lynette. Habang nagsasaya, sila Lynette sa pagkapanalo nitong si Lynette. Biglang dumating si Zoe, kasama itong si Madam Chantal. Sinabi ni Zoe, she doesn't deserve to win dahil nandaya siya. Gulat na gulat sila Robert, Anna Lynn Lynette at ang iba pang mga tao sa event sa bigla ang eksena nitong si Zoe. Dagdag pa ni Zoe, nanalo ka lang naman dahil may ginawa ka sa mami ko. Nagulat si Annalyn, pati na din ang lahat ng tao sa Apex sa binanggit ni Zoe na mami. Kaya napatanong si Annalyn kay Zoe, Mami? Sinong mami? Nadula si Zoe sa harap ng maraming tao at binuking niya ang sikreto nila sa tao sa Apex. Ano kaya ang ipapalusot ni Zoe? sa pagkadulas niya na tinawag niyang mami si Morgana. Yan nga ang mga kaganapan at mga dapat nating abangan dito sa abot kamay na pangarap. Kung gusto niyo pa ng mga gantong klasing video, ay mag-subscribe at ilike itong video na to. Maraming salamat po. I catch you!